Ang mainit na pagsalubong ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa Team Bilis Kilos nitong Miyerkules March 2 sa Kapitolyo ay naging laman ng usap-usapan ng ilang netizen. Nagpa-picture kasi si Pineda kasama si Presidential Candidate Mayor Isko Moreno Dumagoso na nakataas ang hintuturo o index finger, ang simbolo ng kampanya ni Dumagoso na tinawag niyang God First Sign. Nilinaw ng CLTV News Team kay Pineda kung ito na nga ba ang inaabangang endorsement niya kay Moreno, sagot ng gobernador. Sabi ko naman po, di ba, from the beginning, kahit sino man pong kandidato na bibisita dito sa probinsya at gusto mag-courtesy call sa atin sa probinsya, we will welcome po. Wala po akong pipiliing kandidato. Ayon kay Pineda, may napili na raw siyang kandidato pero hindi pa niya ito sasabihin sa publiko. Tingnan ho natin, pero syempre may napili na rin akong kandidato ko, pang sarili ko po. Matatanda ang dati ng kinumpirma ni Pineda sa CLTV News ang kanyang pagdalo sa proclamation rally sa Marcos Duterte Unity Team sa Philippine Arena noong February 8. Ang Marcos Duterte tandem din ang bisitang pandangal ni Vice Governor Lilian Nanay Pineda sa kanyang kaarawan noong February 21 na dinaos pa sa Kingsborough Convention Center at Brenziguao Convention Center kasama ang iba pang politiko sa Pampanga, maging ang mga barangay kapitan. Dati naman nang sinabi ni Pineda na huwag sanang makakaapekto sa Kapampangan ang kanyang napiling suportahan na kandidato. Paulo G. Santos, CLTV News.